Hello guys, at ang lulutuin po natin ngayon ay ginisang sardinas espesyal, my own version in Korea. Tara na, lutuin na po natin. Maglagay po ng mantika. And then ilagay po ang bawang. Ilagay na rin po ang sibuyas. Ilagay po ang luya. Ilagay na rin po ang sardinas. Lagyan po ng konting tubig ang lalagyan po ng sardinas at ihalo po sa niluluto. Para yung lasa ng natira ay pwedeng ihalo pa. Lagyan na rin po ng lemon. Sinigang lemon. Maglagay po ng konting sili. Lagyan po natin ng isang itlog. Lagyan po natin ng isang itlog. Ayan, saka natin ihalo. Para yung itlog ay mahalo. Mahalo, ayan, ayan na. Ayan, yung po parang nilagay nating lemon ay kalahati lang or less than kalahati para hindi gaano maasim. Tapos, lalagyan po natin ng repolyo or pechay. Ayan. Pechay Korea pala, hindi Bagyo. Ito po yung mga tira ko nung nakaraan. Kaya magagamit uli. Hindi po nasayang. Yan ang madiskarting Pinoy. Manoy. Oh my gulay, nakalimutan pala yung asin. Dapat kanina pa yung asin. Ay ko. Ang aking niluluto ay napapanahon po na ngayon kasi ay panahon ng sardinas na ayuda ng barangay ng tulong para sa lockdown. Kaya magkikisipan po ako sa inyo. Ito rin po kakainin ko. Masarap naman po eh. Ito rin, namimiss ko yung sardinas. Kaya sa pagkain mayaman. Lagyan po natin ng magic sarap. Kunti lang po. Siya nga po pala, yung mga walang lemon na nasa Pilipinas ay pwede rin pong ilagay ang kalamansi or kamyas or suka. Yan po ay para sa akin. Mas masarap medyo maasim-asim. Luto na. At yan ang ating recipe for tonight. Special ginisang sardinas na may lemon. My own version in Korea. Thanks for watching guys. Please subscribe to my channel on YouTube and click the bell button for more videos. Thank you.